Hello guys, for this videos, magluluto ako ng pinapaitan. Yan, nakahanda na yung ipanggisa natin, yung sibuyas, bawang, at saka luya. Bali, nagsalang na ako na ng palayok, painitin natin. So, ilalagay na natin yung konting mantika. Yan, pag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung bawang, igisa natin. Isunod na natin ilagay yung luya. Pagkatapos ng luya, isunod na rin natin yung sibuyas, igisa natin mabuti. Pagkatapos nating igisa, ilagay na natin yung papait. Yan, bali matigas kasi yung papait dyan na lagay sa freezer. So, kaya hintayin natin ang matunaw. Then, pag natunaw siya, pwede mo na siyang timplahin tsaka lagyan ng pampasarap. Yan, pagkatapos yan, hintayin natin hanggang kumulo. Pag nakulong-kulo na siya, ilagay mo na yung sili. Then, isunod mo na yung beef. Yan, yung beef ko kasi dyan na frozen. Kaya nabili kasi yan kahapon ng asawa ko. Kaya, ilagay mo na mabuti. Kung hindi naman siya frozen, kailangan patayin mo yung apoy pag nilagay mo na yung beef para hindi siya ma-overcoat at hindi siya kumulbot. Yan, kumulbot means makunat. Yung kumulbot kasi Ilocano yun. Nagkamali lang ako. Yan, luto na ating pinapaitan. Thank you for watching. Bye-bye!